Nakapila. Ayan. Naku, Mariosep. Dalawa po. Buton. Yan ang bawal dito. Alin yung service dito? Napalabas ako barbecue tapos sa loob. Alin po? Gusto lang pwede. Ay, yung ano? Hindi pa ka kasi. Kuya pa Kung wala ka, pangit ka kasi. Yes. Miniristi kain to. Mamalagay pa tayo. Ayutan. Ayun na ba? Mamayuso ka, bro. Wala ng forma mo. Mamayuso ka. Kita ba? Sa dulo kayo. Pakaserve ako sa dulo nun. Hindi naman. Sobrang dami nakapila. Ito, maganda ito. Hindi mo pala si Papa na mga... Hoy! Hoy! Pero hindi siya yung wala.
Willing tuloy tayo ha. Nakapang pila eh. Ano yung nagsasabi? Pangarap. Tsaka isang rice na. Isang rice. Ayong mainit. Okay. Saan na ako ha? Oh, may gusto dapat ng gusto lang yan. Ito? Arrange yan po. May pasuyo nga ako isang dugo. Kapawa nga subot ang dalawang Baka alagang akayan. Barbecue. Yan, 800 sticks niyan. Yan pala. Oh, on an ordinary day. Every Friday, 1,200 sticks. Just this branch nila, no? Yan, harap lang natin yung mga yan. Ito, gaya nito. Meron tayo dito Adidas. Ayan, no? Lagay lang natin dito sa harapan yung Adidas. Alisin natin itong kanin. Isaw, tenga. Tapos meron tayong chicken na breast. Ayan. Yung isang paborito mo rito, Vendetta, is the chicken skin na sinasabi. Ito yun. Ito. Ayan. Naku, Mario Joseph, tingnan yung itsura, oh. Chicken skin. Yan, so, talaga ito binabalikan mo, ha? Chef, ayan. Chef, ayan. Yan, yan. Ito, oh. Cheers. Cheers tayo, ha? Yan, ha? Chicken skin, mga noy at mga kakay, banat.